Yehey, nandito na tayo sa NAIA Terminal 3. Hindi tayo na traffic tulad ng inaasahan ko. At ang una kong gagawin is magbabayad ng travel tax. Lahat ng mga palabas ng bansa, maliban sa mga OFWs, ay kailangang magbayad ng travel tax na nagkakahalaga ng 1,600 plus. Yan, next step natin ay i-deposit natin i-check-in natin yung mga bagahe natin. So, dito. Lampas na tayo ng immigration and customs. Na-stress ako. Kasi, sumobra yung bagahe ko ng 4.5 kilos. Ang isang kilo, magbabayad ka ng 800. So, more or less, mga kulang-kulang 4,000. Mabayarang, diskartehan ko. Inalis ko to. Ito. Make-up. Ang bigat pala. Tapos, kasi naman, para sa mga friendship ko na kulot-kulot pa. Dinala ko yan. Tapos, ito. Oh. Tapos, siyempre, yung aking partner sa pagpipicture, si tripod. So, ito ngayon. Inalis ko doon. Tumobra pa rin ng 1.2. Hinitian ko na si ate. Ate, tawad na. Tapos sabi niya, sige na ma'am. Believe na talaga ako sa charm ko. Nandito na tayo sa boarding gate. Alas 12 pa lang ngayon. Mag-o-open yung gate ng alas 2. Nabobor ako. Kilala nyo naman ako. Ayaw kong nabobor. So, ang gagawin natin ay mag-exercise. Yes, may dala ako. Wait nyo. Sayang oras eh. E di, exercise tayo. Ito. Pampalakas ng mga muscle. Ewan ko lang kung anong napapaliit o napapalaki. Basta, nabobore ako. Gagawin ko to. Dito na tayo. Papasok sa ano. Sobrang excited. Hindi ko alam yung nararamdaman ko. Ba't kumukulo yung tiyan ko. Naiihi na. Hindi mawari. Nasod na tayo. Turn left. 14. Wait. 14. F. 14F tayo. So, dito tayo. Wala pala ako sa sa bintana. Pero okay lang. Carry bells. Ayan. Sayang oras eh. Wala pa naman akong katabi. So, a few moments later. na cloak na mga products, items. So, I'm excited. Hello, andito na ka sa Kansai International Airport. Kalalabas lang namin ng aeroplane. Hindi siya malamig. Kasi masyado siyang malamig. Parang nasa ref. Lamig. Malamig siya. Dito na tayo mag-ayos. At hindi ko kinakaya yung lamig. Super. Lamig nga. So,
Maganda dito. Pag gusto mo mainitan, pupesto ka lang sa ulan. Naglalabas ng mainit na. Tamig. Ang lamig. Hindi totoong malamig dito sa Japan. Kasi masyadong malamig. Malamig na malamig. Ng airport. Magkas hindi totoong malamig dito sa Japan. Dahil ang totoo, sobrang lamig. Pabush. Mga besuwap, andito na tayo sa CR. Na-claim ko na yung 3 sa tickets na kailangan ko. Yung isa na lang yung hindi pa. Pero makukuha ko daw yun kapag pumunta ko, nakasakay na ako sa airport bus. So, wiwing na ako pero mag-CR tour tayo ha. Pasensya na kayo sa salita ko ha. Okay, so itong CR ng Japan, generally ganito siya. Yung ano nila, yung toilet nila, merong mga automated siya. So pag gusto mong mahugasan yung ano mo, alam mo na. So ito yung pipindutin mo. Ito naman alam mo na, pag nagpupo, ito pang hugas. Pag hindi naman yun ang gusto mong hugasan, yung isa naman, ito pang hugas. Pag ayaw mo marinig yung tunog na nagagawa mo sa loob ng CR, ito, meron patugtog. Ayan. O siya, tapos inihin na ako. Bye-bye! Ayan, pasakay na tayo ng express train nila. Na-excite ako. Ang ganda. Yung train nila, merong naka-designate na car number tapos may seat number ka na parang aeroplano. Kaya lang, ang lamig sobra. Wait lang. Dito na tayo sa express train. Tatlong station tayo dito. Tapos konting lakad na lang sa accommodation na. I'm so excited. Mainit dito sa loob. So, hindi katulad sa labas. Napaka-uncomfy. Matagal na biyahe ito kaya sayang oras eh. Sayang oras. Pwedeng may magawang kapakipakinabang ba? Ayan, nandito na tayo sa Shin Imamiya. At malilipat daw ako ng tren na kulay orange. Tapos siyang lipat pa ulit. So, exciting. Mag-e-elevator ako. Kasi, ang laki ng bit-bit ko. Matutuyuin ako kapag bababa sa dyan, no? Tinulungan niya ako magbuhat. Osaka ko. I need to go to Osaka ko. Japan. Oh my gosh, last na tren na to. Ang dami kong ligaw mga kapatid. Gutom na ako. Magkakanin ako 5. Dito na talaga ako sa labas ng tren. Nasa kalsada. Alamig! Tapos sabi nung kausap ko, yung nandun na sa accommodation na kaibigan namin, hanapin ko daw yung Ferris wheel. At doon na daw yun. Wala akong makita ang Ferris wheel. May nakikita ba kayo? Oh. Ang lamig. Tutuyuin ako nito. Andito na tayo sa
sa konti na lang, konting tumbling na lang sa accommodation na. Ang lamig-lamig. Bukas pa yata sila. Andito yung kaibigan namin sa Sir Dagame. Kasama namin sa accommodation. Actually, kami, 13 ata kami. Diniskartehan namin yung accommodation kasi mahal dito eh. So, hati-hati kami. Yan. Papakita ko sa inyo mamaya. Sa ngayon, titigil ko muna yung kakadada kasi ang lamig. Yung pangako na sige, babush. Ay, pwede. Kaya bibili kami ng pagkain. Nung iinitin ko sa bahay ko, yung gutom ko, abot EDSA. Ang ganda dito, tahimik. Oh, walang tao dito. Walang tao. Pwede pa akong magsasayaw dito, oh. Kaya lang tayo kami sasakyan. Wait lang. Pupunta kami sa 7-Eleven. Lamig. Pero ang sarap. Dito na tayo. So, ang accommodation natin ay Yugu. Yan. Papasok na tayo. Ano ko, sir? Sensya na. Paano yan? Bubuhat mo. May elevator. Hindi, ito na yung room natin. Yan na yung room natin. Hello! Andito na tayo sa accommodation natin dito sa Osaka. At bibigyan ko kayo ng room tour. So, pagpasok, ayan. Ito ay, mga compartment, cabinet, na mga footwear. Okay, tapos ito ay may makipot na ganyan. May isang kwarto dito. Ayan. May 2 bed. May heater. And cabinet. Okay. Yan. Okay, very spacious yung nakuha namin. Ito ay, I think, in peso ay nasa 70,000 for several days na yun. 8 days ata. Okay, at kami ay hati-hati. 13 ata kami. So, ito naman ang washroom. May shower room. Ayan. May supplies cabinet. And then, mayroong may CR. Isa. Mayroon ding another CR. Comfort room. And then, paglabas mo, papasok ka dito. Mayroong pantry. May pantry, may television, may air condition. Ayan. Mayroong oven, may table kayo dyan. May rice cooker. Ayan, may initan ng tubig, may oven. Eto sa kasamahan ko na to. Ayan, and then may mga glasswares. Kaya, pwede kayong magluto. Ayan. And then here, mga cabinets. Ayan. Okay. Now, mayroon ding refrigerator. Kung gusto niyo magluto, bumili ng food sa supermarket. Ayan. And then, may hugasan. And then, ito, napakaganda. Ayan. Sana magkaroon ako ng ganyan someday. And then, mayroon ding grill. And of course, mga supplies. And then, dito ay, may waste segregation sila. Plastic cans. And ito naman ay washroom, laundry room. So, may washing machine dito. Sa totoo lang, naglaba na ako. Ayan, nakita niyo yung bra ko. And then, ayan, may medicine cabinet. Ayan, pwede niya lagay yan. And, ayan. And, mayroong, mayroong bathtub. Ayan, ang lamig dito. And then, meron tayo dyang, mga supplies.
napakaganda ng nakuha na accommodation ng kaibigan ko, si Aisalyn. Napakagaling nan sa paghahanap ng ano, yung mga ganito. Ayan. So, that is all for day 1 of this trip. Bukas ay lilibot tayo just around the place. So, babush!